Guys, may re-repair po tayong Concert Pro Audio. Ang issue po nito ay ganito ko. Okay naman po yung kanya dito. Blue. Tapos may madidinig po tayong kon. Tayin natin. Ba't nawala na yung trouble? Yun o. Oh, yun o. Maririnig niyo po yung tunog niya. Nugod, nugod. Tingnan natin kung ano po yung problema po niya. Bakit ganun po? Okay naman po siya. Okay yung intro po niya, pero pagkuhan na po siya, wala na. Oh, yun oh. Buksan ko muna para matignan kung ano talagang problema. Wala naman. Parang capacitor po yung problema po niya. Buksan ko muna tapos ipakita ko na lang kung ano yung nakita kong problema po nito. Nakita ko na po yung issue. Ito po yung problema po niya. Ito. Lagi pong bumibigay po ito. Mainit po siya. Ang kailangan po dito ay siguro ay papalitan po natin ng mas mataas na voltage po niya. Ito. Kasi hinawakan ko ito, sobrang init. Umiinit din po ito. Yung resistor po dito. Papunta po dito sa kapasitor. Ang pula nito yung model po niya ay ito. Pro Audio. Pro Audio. Saan ang model po niya? Basta na yan po. Dito po. Ano? Yan. Ang gagawin po natin, na-repair ko na po to dati. Binalik ko po yung dating value po niya. Ito. Pero bumibigay pa rin. Same value po yung nilagay ko. Kaya ang gagawin ko na lang po, ilalagyan ko na lang po ng mataas na ang tawag doon, voltage po. Same value po, pero yung po niya. Lalagyan po natin yung mas mataas yung voltage po niya. Kasi umiinit po siya. Tanggalin ko muna tapos ipakita ko na ano pong value po yung nandito. Okay. Ito na guys, natanggal ko na po yung pesa. Dito ko po tinanggal yun. Yun. Diyan. Tapos ang value po ng kapasitor. Ito po. 47.25. Pero yung ilalagay na po natin ay 47.50. Siguro 50. 50 volts. 47 tapos 50 volts. Kasi ito laging bumibigay. Ganito yung value na dati na yung dati po. Pinalitan ko noon. Tapos bumalik na naman yung problema. Kaya hindi niya kaya yung 25 volts. Itataas po natin yung kanya. Voltage po niya. 50 volts na yung lalagay po natin. Hanap na lang ko kung mahanap po kung ganyan. Okay, tuloy po natin mamaya. Hanap lang po muna ko ng kapasitor if mayroon pong ganyang value. Okay? Napalitan ko na po siya
Ganito lang muna yung nilagay ko. For the meantime, kasi order pa ako ng mas mataas. Ganito po yung nilagay ko ulit. Pang testing lang. Okay na po siya, hindi na po siya nagluluwa. Order muna ako sa Shopee. Wala kasi akong stock. Walang pa ma-share ko about this. Yes, kids. Thank you for watching.